Gusto ko na magka-jowa! Ang hirap mong landiin! Ako ay natinga, kahit anong gawin ko upang maalis lang sa isipan ko. Mahal mo ba ako? Talaga? Ano nga? Oo nga. Love you. Love you. Ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi, sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture. Boyfriend, Dito po. hindi ka pwedeng mag-boyfriend. May boyfriend ako eh. May boyfriend ka na? Hindi pwede! Sino yung boyfriend mo? Sino? Ko, tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul! Sa panga. Ikaw aking dasal, panalangin, hiling sa may kapal at dalangin. Hindi ko tinatawag na crush, no? Diba, baby? Bibigyan mo para masave lang. Kung bibigay mo sa'kin, sa'yo ba ay safe lang? Hahanapin ko sa Twitter o kaya Ikaw yun? Okay pues, di ako lalaban. Kasi kung itsura lang naman ng basihan, pues talo ko dyan. Gago ka kasi. Di ka dito, May gusto ka bang sabihin? Tapatin mo nga ako. Ilove ka ba? kaibigan lang kita at di tayo talo, di ba?